barkada namin ang hinakot ng paninda. Isa pala to sa pinaka-paborito kong daan dito sa amin. Harap dito mag-banking-banking. May nabangka. Bangkaan, no? Grabe yung lakyat natin, no? Ang taas! Yo, what's up? Mabigabok class po yung amin. So, ang ibig sabihin ay magandang umaga po sa inyong lahat. At nung nakaraang video natin ay sabi ko sa inyo na pag-isip tayo ng alam nyo. At ngayong araw ay nagbiyahe na tayo dahil may papagawa kasi tayo. Ipapaayos kasi natin itong makina ng pressure tank dahil nasira nung nakarang araw pa. So wala kaming tubig kaya nakikiigib na lang kami sa kapitbahay. Yun yung pupuntahan natin sa Alaminos mga kalabarkada, no? At makakasama rin natin si Mrs. So nakapagbihis na rin kami at papaalis na rin po kami. So kita-kits na lang po tayo sa daan mga kalabarkada. Alright, subukan natin pala si Supremo dahil may daanan pala dun na kung tawagin namin ay zigzag. Titignan namin kung kaya bang umakyat na Supremo dun dahil tamang tama rin ay nagsasakada rin kami ng paninda, naghahakot din kami ng paninda kaya matupuno na naman si Supremo kung kulong-kulong. Kaya susubukan natin na igaan doon para tignan natin kung kaya ba niyang makakyat pag ganun na marami siyang karga. Alright, yun yung update natin kay Supremo. Susubukan natin yung lakas na. Yes, so sabi mo. Sinasabi mo sa'yo, huling GoPro na yan. Alright mga kalabarkada, Huling GoPro na daw to. huling GoPro na to. Alright, let's go! Ganda naman yung vlog. Yo, sinabulag ang ganda mo. Ano? Mukha mo yun. At least hindi yung GoPro. Sinabahala ka dyan, sabi ko sa'yo. Nasa highway tayo. Alright mga kalabarkada na. So nakarating na tayo dito sa may Alaminos. At tamang-tama walang pupuntahan pala natin yung pagawaan dun ng makina ng pressure tank. Ito pala yung papagawa natin, no? Dito pala tayo magpapagawa sa may Dick Manantan Electrical Shop. Sana nga i-bearing lang yung sira nito. Ito ba? So, init. Hindi. Kasi Hindi pinagawa na ko siya talaga umandar din. Ha? Hindi na siya umandar. Hindi na siya mandar. May para panaderia, pasok Ay, natuluyan na? Tapos yung may tindahan yung Ay, tambira. sa may panaderia dyan yung Huwag mong pakialam mo. oo, kay Sipan. Ay, nung pinandar nung nakaraan, nung kahapon yata yun. Di ba mandar pa? Tapos bigla na lang huminto. Ay, Ay, sunog din. sunog. Bakit kasi pakikialaman nila? Ay, sunog ko. Hindi naman nila trabaho yan.
Sa halip na maayos sana, So, sunog siya, oh. Lalong lalaki lang. Nasunog uncle yung ano niya. Yung water pump, kailangan niyang pagpacket ng tubig kasi ang kinailangan niya, fire station. Sunog. Oh. Sunog sa loob uncle. Ay, Mas malala pa yung tama ng sato. grabe, sunog na sa loob. Pwedeng gawin kung papagawa nyo. May din uncle, wala din kaming tubig. Yung isang araw pa. Ibig sabihin, no, hindi inawit nyo kini kwa. Yun So, lang yung dugtong niya doon sa loob, sa babae. Sa Sunog na sunog yung water pump ni Kuya. Yung ilalim niya yung mga ganon sa balay. Tatahusgan na to. Yung na, Nya kana naman ang horsepower ay 1.5 ko dakdol data ko nada pa nga road ko. Sana hindi siya sunog. Hindi dapat uwan po dati nga. Yan na siguro. Ano sa tingin mo? Huwag naman sanang sunog. Siguro. Hala. Ay. Ana nilinis dati kanya yo. Hindi mo kay mo yung Handa abandon. uncle. Handa. Oh, ano ba? Yung gumagawa niyan dito doon nagpapagawa. Kaya dito kami Siyempre tinutunan. Sino na? Si ano po, ano bang apelido nila? Katso. Taga Dulawan Uncle Katso. Gary. Kari. Pani pinarabin mo pag kinamaga. Dito daw siya nagpapagawa. Lari, tatlo. Kilala mo siya Uncle? Oh, yung Suki mga mo. katsuyan. Tunesan, nakakalimutan ko yung pangalan. Sa- Pero sa- yung mukha, Sa dami rin ng oo, one mo sa eh. dami rin ng Pero kailangan mo dayawan hapon nga mapanigyan nato ta. Sumangat pa namin dayjay kwa dayjay nga. Ganun nga talaga. Ti pangipis-pistak data ti mapanja balay, tinay tata di pakadan mo na tinanaw, ginawa sa 500 yards pa ti tultulak na. 500 meters pa ti kadayo. Oy, niya kwa na dati hanga ganito. Hindi siya under Uncle. Tapos ano, umiinit po yung dyan no, sa may fan. Doon sa may tabi Oh, niya. mainit din dahil tayo. Ada dayo basit, ada yayame. Ay. Sumangat pa yung customer. Ay, kami Uncle, patag lang naman po. Umiinit dito. Opo Uncle, umiinit yung dito niya. Pwede ikaw. Ito Uncle, akala namin nasunog yan. Ora daya kanya ko diyan nakapudpudo dati na dati tayo. Tapos yung ano Uncle, hindi na siya umiko, hindi na ano, banda. Magpapalit tayo ng ano. Ano yung pag sinaksak, Oo. hindi mo na siya ikot. Pag Tapos sinaksak mo siya Uncle, di ba, pagka, di ba, nakaano sa kuranda. Opo, hindi siya aanda. hindi mo na siya andar. Tapos bigla-bigla na lang na aandar. Aanda. Yung ano, magpapalit tayo ng mechanical seal. Mechanical seal, andito yun. Sa likod. Tapos, siguro ito, minsan umaandar, kinakapos ng tubig na Tubig. nakukuha. Kaya sa Uncle, siguro sira din yung sapatilya niya sa ilalim, hindi na nakakaangat yung tubig siguro. Foot valve. Ah. Valve yun. Ano ba Yung tawag nasa doon? dulo ng tubo, sa baba. Ano ba yung sabi niya? Injector cup, yung pinapabili sa amin. Yung pinaka, ano yan, foot valve. Yun po ba yun? Yun pa yung isang pinapabili sa amin Uncle, injector valve daw. So nga data kanya ko orayot pa no awan ti rumwat ti data exhaust na dayay pa na. Yak nga pa pilipin nga pandaron. Nung tikat ti danom na kas direta yan ti kuana tapno nga ba. Ang kampante ala kampante dia untay may isang oras nga pinandar ko di maudi nga yan nakatayan na kanay. Alright mga kalabar kada. So bumalik na kami dito kay Kuya Dek, yung gumagawa ng makina ng pressure tank. At ito pala yung sira, bearing. Tapos yung capacitor. Tapos water seal, mechanical seal. Kaya palang ingay na. Kaya pala maingay na yung makina na ba?
Dahil gawa nga ng bearing. Stuck up na. Ano yung kwan nito? Baka may gustong magpagawa ng pressure tank na mga may sira. May sira yung mga makina ng pressure tank. Ito, Manantan. Tapat ng PhilHealth po ba itong Manong Dek? PhilHealth no? Dito? PhilHealth. Tapat ng PhilHealth. May iskinita na maliit. Pwede kayong pumasok dito. Makikita nyo na agad yung shop ni Manong Dek, Manantan. Tapat daw ng Iglesia ni Cristo. Ay, malapit sa Iglesia ni Cristo. Ay, hindi pala Iglesia ni Cristo to. Jehovah's Witness yata to, be? Jehovah's Witness. Ito. Ano? Ay, ito. Mormon. Mormon. Akala ko kung Iglesia. Ito, malapit na dito sa may simbahan ng Mormon. Tapos makikita nyo itong malaking building na yan, hotel. Andito lang po siya. So yun yung location ng shop ni Manong Dek. Mga gusto magpagawa ng pressure tank o yung makina ng pressure tank, dito po. Grabe oh. Pala, kinain na ng kalawang din ng bearing oh. Stuck up na. Yun, hanggang natin. Grabe ang tahimik oh. Alright. Makakaligo na yung asawa ko. 2 araw nang doon na dito. Walang tubig sa bahay. Asan na yung vaccine? Kita ako na magbuhat. Juan mo lang. Salamat kay Manong. Salamat po. Ay. Magaga po lahat niya. 2,000 po. Pati yung mga tiyo. Apo. Ewan ko, di ko nakita pa. Yun mga kalabarkada, tapos din nung one natin no, yung makina ng pressure tank. So yun pala yung sira, bearing saka yung capacitor. Yun na rin pala yung mga sinakada namin no, hinakot namin paninda. Alright. At salamat ulit kay Manong Dek. Salamat po kuya. Alright mga kalabarkada, papauwi na tayo. At nandito na pala tayo sa may Bani. Pala yung Arubas na ito na ba? Arubas. Tumalap. Arubas. Barangay Arubas, Bani, Pangasinan. Oh no. Aakyatan kasi natin yung zigzag para naman makita nyo kung gaano kalakas yung si Supremo.
pala tayo sa bungad ng sigsag. Napakahaba nitong pakyat na to. Para naman makita nyo kung gaano kalakas sa Supremo sa akyatan. May karga pa tayo. Alright. Isa pala to sa pinaka-paborito kong daan dito sa amin. Nanap dito mag-banking-banking. Woohoo! Kaya mo yan, Supremo. Kaya mo yan. Parang basic lang ah. Oh, tumatakbo tayo ng 40, bakyat eh. Basic. Wala. Talo na sa Supremo. Sa kanila basic lang oh. Lalasa mo lang mga tuhod naman yun, ba? Lalasa ang tuhod nila. Pang pan talaga. Oh no. Bangga. Ano na bangga? Bangga ano? Ha? Hindi, akala ko banggaan. Ano lang pala yun, nasiraan. Nasiraan lang yung van. Baby, sabi mo lakit natin oh. Ang taas.